Magandang araw! Para sa Math Contest Drills for Filipino Kids, pag-usapan natin ang mga solutions sa 2019 Metrobank MTAP-DepEd Math Challenge Elimination Round para sa Grade 5. Sagutan natin ang Part 1, numbers 1 to 25. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay Sipnayan. Simulan natin sa number 1. What is the missing addend in the statement below? 20 plus 22 plus 24 plus 26 plus 28 equals 21 plus 23 plus blank plus 25 plus 27. Narito ang ating suggested solution. Para sa isang mag-aaral, para sa ating given, maaari nilang i-add ang nasa left-hand side. Ganun din, i-add ang mga values na nasa right-hand side. At para makuha ang missing addend, kukunin ang difference ng sum sa left-hand side at sa sum ng right-hand side. Subalit maaari ring i-consider ang ganitong paraan. Pansinin, ang 20 ay mas mababa ng isa kaysa sa 21. Ang 22 mas mababa ng isa kaysa sa 23. Ganon din ang 24 mas mababa ng isa kaysa sa 25. At ang 26 kaysa sa 27. Mapapansin na ang 28 ay walang kapares sa right-hand side. Kaya para makuha natin ang nawawalang addend, 28 minus 4, ito ay equal sa 24. Ang missing addend sa right-hand side ay 24. Next, number 2, what is the average of 17, 20, 23, 26, 29, 32, and 35. Narito ang ating unang suggested solution. Para makuha natin ang average, kadalasan ang ginagawa natin ay i-add ang lahat ng number, 17 plus 20, plus 23, plus 26, plus 29, plus 32, plus 35. And then, pagkatapos nating ma-i-add, i-divide natin kung ilan ang number na ating in-add. Dito meron tayong 7 numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaya i-divide natin sa 7. I-add natin. Ang 17 plus 20 plus 23 ay 60. Ang 26 plus 29, 55. Meron tayong 32 plus 35, 67. Divided by 7. Sunod, 60 plus 55, 115. 115 plus 67, 182. Divided by 7. 182 divided by 7, ang 140 ay 20. Meron pang 42. 6, ibig sabihin, ang average ay 26. Maaari rin gamitin ng mga mag-aaral ang ganitong technique. Pansinin ang unang tatlong numbers, mayroon na kaagad average na 20. Kung 20 ang average, sobra ng 6 ang 26, sobra ng 9 ang 29, sobra ng 12 ang 32, at sobra ng 15 ang 35. I-add natin ang sobra ng apat na numbers na ito, i-divide natin sa 7 at idagdag natin sa 20. 6 plus 9 is 15, plus 12, 27, plus 15, that is 42. Mas madali itong i-divide sa 7, which is 6. Kanina, ang average ng tatlong number ay 20. Dito natin ibinase. Idagdag na lang natin ng 6 sa 20 at ito na ang magiging average ng pitong numbers. 20 plus 6, ang magiging average ay 26. Sagutan natin ang number 3. If a plus b equals 78, b plus c equals 121, and a plus c equals 125, what is a plus b plus c equal to? Narito ang ating suggested solution. Mula sa problem, meron tayong a plus b, 78, b plus c, 121, at a plus c, 125. Ang hinahanap natin ay a plus b plus c. Pansinin na kapag in-add natin
ang magkabilang side ng equal sign, magkakaroon tayo ng 2a plus 2b plus 2c. At sa right-hand side naman, meron tayong 8 plus 1 plus 5, that is 14. 7 plus 1 plus 2 plus 2, that is 12. Carry 1. 324. Kung a plus b plus c ang kailangan natin, ang left-hand side ay maaari nating isulat as 2 times a plus b plus c. Ibig sabihin, kung i-divide natin both sides ng 2, makukuha natin ang value ng a plus b plus c as 324 divided by 2. At ito ay equal sa 162. Sagutan natin ang number 4. What is the value of the expression, the sum of the first 10 natural numbers divided by the sum of the first 10 positive multiples of 4? Narito ang ating suggested solution. Pansinin na hindi na natin kailangang i-add ang 1 plus 2 plus 3 plus 4 and the pattern continues until plus 10. Dahil sa denominator, ito ay mga positive multiples ng 4. Pwede natin ito lahat i-divide sa 4 at i-express as 4 times the sum of the first 10 natural numbers, katulad ng numerator. Kung gagawin natin ito, magkakaroon tayo ng sum of the first 10 natural numbers sa numerator at sa denominator 4 times the sum of the first 10 natural numbers. So, hindi na natin kailangan ito i-add dahil by cancellation method, ang sum ng 1 plus 2 plus 3 until 10 over the sum ng 1 plus 2 plus 3 until 10 ay equal sa 1. Meron na lamang tayong 1/4 na matitira sa ating expression. Sagutan natin ang number 5. Two sides of a triangle have lengths 30.45 centimeters and 39.27 centimeters. If the perimeter of the triangle is 120 centimeters, how long is the third side? Narito ang ating suggested solution. Alam natin for any triangle with side lengths A, B, and C, ang perimeter ay equal sa sum ng tatlong sides na ito, A plus B plus C. Sa ating problem, given ang perimeter, 120 centimeters, at given naman ang lengths ng dalawang sides, ang hahanapin natin ay ang length ng pangatlong side. Ipagpalagay natin na ang dalawang sides ay A at B, 30.45 at 39.27. Gawin natin ang equation. Ang perimeter, 120, is equal to 30.45 centimeters plus 39.27 centimeters. At ang nawawala ay ang length ng ikatlong side. Ipagpalagay natin na ito ang C. Ang gagawin natin, i-add natin ang lengths ng unang dalawang side at pagkatapos isusubtract natin ito sa perimeter para makuha natin ang length ng ikatlong side. Meron tayong 120 equals 30.45 plus 39.27. Kung i-add natin, 69.72 centimeters. Kaya para makuha natin ang C, isubtract natin ang perimeter minus sum ng dalawang sides, 120 minus 69.72. Kung gagawin natin ito, ang makukuha natin 50.28 centimeters. Number 6. The area and perimeter of a square are numerically equal. What could be the length of the side of the square? Narito ang ating suggested solution. Ipagpalagay natin na ang length ng isang side ng square ay S. Alam natin na ang area ay equal sa S squared at ang perimeter naman ay equal sa 4 times S para sa square.
Sabi sa ating problem, the area and perimeter of a square are numerically equal. Ibig sabihin, ang A o area at P ay equal. Kung ang A ay S squared at ang P naman ay 4 times S, meron tayong S squared is equal to 4S. Kung i-divide natin both sides by S, ibig sabihin, ang length ng side ng square ay equal sa 4 units. Sagutan natin ang number 7. Given 1 plus 3 equals 4, 1 plus 3 plus 5 equals 9, 1 plus 3 plus 5 plus 7 equals 16, 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 equals 25. What is the sum of the first 36 odd numbers? Narito ang ating suggested solution. Pansinin sa unang equation, 1 plus 3 equals 4. Ito ay sum ng dalawang unang odd numbers. Ang sagot ay 4. Sunod naman, ang sum ng unang tatlong odd numbers, 1 plus 3 plus 5 equals 9. Mapapansin na ang 4 ay perfect square. Ang 9 ay isa ring perfect square. Tingnan natin ang pangatlong equation. 1 plus 3 plus 5 plus 7 equals 16. Ang sum ng unang apat na odd numbers ay 16, isa ring perfect square. Mapapansin na kung merong dalawang odd numbers, ang sagot ay 4 at ito ay perfect square, 2 squared. Maaaring ang base na 2 ay nagsasuggest ng kung ilan ang unang odd numbers na nagsisimula sa 1. Tingnan natin sa pangalawang equation. 1 plus 3 plus 5 equals 9. Ang 9 ay 3 squared dahil merong unang tatlong odd numbers na nagsisimula sa 1. 1 plus 3 plus 5. Ganon din sa pangatlo, meron tayong 1 plus 3 plus 5 plus 7. Ito ay 4 squared. Ibig sabihin, kung ilang odd numbers ang ating ina-add, nagsisimula sa 1 at ito ay sunod-sunod na odd numbers, ang sagot ay square ng kung ilang odd numbers meron tayo. Tingnan natin ang pang-apat na equation. 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9. Meron tayong unang 5 odd numbers. Ibig sabihin, ang magiging sum ay 5 squared at ito ay 25. Kaya kung meron tayong first 36 odd numbers, ito ay 36 squared. Ang 36 squared ay 36 times 36, 1,296. Question number 8. In the set 440, 450, 460, 480, which of the numbers is the sum of 4 consecutive whole numbers? Narito ang ating suggested solution. Kung meron tayong 4 na consecutive whole numbers, ipagpalagay natin na ang una ay n, ang susunod ay n plus 1, ang susunod ay n plus 2, at ang susunod ay n plus 3. Ito ang ating 4 na consecutive whole numbers. Kung i-add natin ito, meron tayong 4n plus 1 plus 2 plus 3, that is 6. Ibig sabihin, ang hinahanap nating number ay may katangian na kapag binawasan natin ng 6, ito ay divisible by 4 dahil meron tayong 4n plus 6. Tignan natin sa ating mga numbers. Para sa 440 minus 6, ito ay 434. Ang 434 ay hindi divisible by 4 dahil ang huling dalawang number o ang huling dalawang digit ay hindi multiple ng 4. Tignan natin sa 450 minus 6, ito ay 444. Ang huling dalawang digit ng 444 ay multiple ng 4. Ibig sabihin, ang 450 ay maaaring
maging sum ng 4 na consecutive whole numbers? Check natin sa 460 at 480. Kung ang number ay 460, bawasan natin ng 6, ito ay 454. Ang huling dalawang digit ay hindi multiple ng 4, kaya hindi 460 ang hinahanap nating number. Ang 480 minus 6 ay 474. Muli, ang huling dalawang digit ay hindi multiple ng 4, kaya ang sagot lamang natin ay 450. Question number 9. What is 25% of 5/8 of 702,080? Narito ang ating suggested solution. Ang 25% ay equal sa 1/4 kung i-change natin ito sa fraction. Mas mapapadali kasi ang ating pagsosolve kung nasa iisang uri lamang ang ating mga numbers sa operation. Meron tayong 1/4, ang 25%, of 5/8, 5/8, of 702,080. Meron tayong 5 times 702,080 divided by 4 times 8, which is 32. Gawin natin, i-divide natin ang 702,080 sa 32. 70 divided by 32 is 2. Meron tayong 62, 1, 32. Meron tayong 30, and then 9. 9 times 2 is 18. 9 times 3 is 27 plus 1, 28. Meron tayong 12, 128. Meron tayong 4 times 32 is 128. And then, ang gagawin natin sa huling 0 is to bring it up. Ang 702,080 divided by 32 ay 21,940. Ang huli natin gagawin, 21,940 times 5. 0 times 5, 4 times 5 is 20, 9 times 5 is 45, 1 times 5 is 5 plus 4, meron tayong 9, and then 2 times 5 is 10. Final answer, 109,700. Question number 10. In the set 18/25, 7/9, 3/4, 2/3, 1/2, which of the fraction has the greatest value? Narito ang ating suggested solution. Isa sa maaari nating gawin ay isulat ang mga fractions bilang similar fractions. Ang gagawin natin, kunin natin ang least common denominator. Ang least common denominator ay 25 times 9 times 4. Gawin natin yan. Ang nakuha nating LCD ay 900. Meron tayong 5 fractions. Kapag nai-express na natin ang mga fractions na ito bilang similar fractions, madali na nating makukuha kung alin ang merong greatest value. Gawin natin. 900 divided by 25 is 36. 36 times 18 is 648. Sunod, 900 divided by 9 is 100 times 7. Meron tayong 700. Sunod, 900 divided by 4 is 225 times 3, 675. Sunod, 900 divided by 3 is 300 times 2, 600. Sunod, 900 divided by 2 is 450 times 1, 450.
Ngayong na-express na natin ang mga fractions sa similar fractions, makikita natin ang merong greatest value. Ito ang 700 over 900 at ito ang converted fraction ng 7/9. Kaya ang sagot natin, 7/9. Question number 11. If 1/2 times the quantity a plus b plus c close quantity equals 185 and 1/4 times the quantity d plus e close quantity equals 177, what is the average of a, b, c, d, and e? Narito ang ating suggested solution. Mula sa 1/2 times the quantity a plus b plus c close quantity equals 185. Kung ang both sides ay i-multiply natin sa 2, magkakaroon tayo ng a plus b plus c equals 370. At mula naman sa 1/4 times the quantity d plus e is equal to 177. Kung i-multiply natin sa 4 both sides, magkakaroon tayo ng d plus e equals 708. I-add natin ang dalawang nagresultang equation. Magkakaroon tayo ng a plus b plus c plus d plus e equals 370 plus 708. Kung kukunin natin ang average ng a, b, c, d at e, kukunin natin ang sum ng limang ito at ang sum ay i-divide natin sa 5. Kaya ito ang average. Subalit ang sum ng a plus b plus c plus d plus e ay equal sa 370 plus 708. Kaya ang sum nito, i-divide natin sa 5. Ito ay magiging 1,078 divided by 5. At ang 1,078 divided by 5 ay equal sa 215.6. Number 12. Determine the set of prime factors of 6,000. Narito ang ating suggested solution. Kung gagawin natin ang prime factorization ng 6,000, gamitin natin ang continuous division. I-divide natin ito sa 5. Meron tayong 1,200. 1,200. Divide ulit natin sa 5. Meron tayong 240. Ang 240, divisible pa rin by 5. Meron tayong 48. Ang 48 ay divisible by 3. Meron tayong 16. Alam natin, ang 16 ay 2 raised to the 4th power. Ibig sabihin, ang 6,000 ay equal sa 2 raised to the 4th power times 3. Meron tayong tatlong 5 as prime factors times 5 raised to the 3rd power. Ibig sabihin, ang set of prime factors ng 6,000 ay may elements na 2, 3, at 5. Number 13. What is the product of the LCM and GCF of 64 and 60? Narito ang ating suggested solution. Ang product ng LCM at GCF ay equal sa product ng dalawang numbers. Ibig sabihin, para makuha natin ang product ng LCM at GCF, kailangan na lamang nating i-multiply ang 64 at 60. 4 times 0, 6 times 0, and then we have 4 times 6, 24. 6 times 6, 36 plus 2, 38. 3,840. Ang product ng LCM at GCF ng 64 at 60 ay 3,840. Question number 14. The numbers 191, 999, and 12,321 are called palindromes. In a palindrome, the arrangement of the digits from left to right and right to left are the same. What is the least number that should be added to 2018 to get a 5-digit palindrome?
Narito ang ating suggested solution. Para makuha natin ang palindrome, isulat muna natin ang 2018. Mula dito, kunin natin ang pinakamaliit na 5-digit palindrome na magagawa natin. Ito ay nagsisimula sa 1, at dahil ang 2 ay pang-apat na digit mula sa kanan, dapat ang susunod na digit na ay 2. Hanggat maaari, ang gitnang digit gawin nating 0 para ito ay maliit lamang. Para maging pareho ang pagbasa from left to right at right to left, ang pangalawang digit mula sa kanan ay dapat 2 rin. At ang unang digit mula sa kanan dapat 1 din tulad ng first digit mula sa kaliwa. Kaya ang pinakamaliit na 5-digit palindrome na ating mabubuo ay 12,021. Para malaman natin kung ilan ang i-add sa 2018, isubtract natin ito. 12,021 minus 2018. Magbaro tayo ng 1 sa 2. 11 minus 8 is 3. 0, 0 minus 0, 2 minus 2, and then 1. Ibig sabihin, i-add lang natin ay 10,003 sa 2018 at mabubuo natin ang pinakamaliit na 5-digit palindrome. 10,003. Question number 15. What is the sum of 1/2 plus 2/4 plus 3/6 plus 4/8 plus 5/10 plus and so on in that pattern up to 130 over 260? Narito ang ating suggested solution. Mapapansin na ang ating mga addends ay mga fraction na kung isi-simplify, lahat ay equal sa 1/2. Kung ang pattern ay hanggang 130 over 260, ibig sabihin, meron tayong 130 na ina-add na 1/2. Gamit ang definition ng multiplication, ito ay 130 times 1/2 as the addends. So, meron tayong 130 times 1/2. Ito ay equal sa 65. Question number 16. A 3x5 rectangle is partitioned into 1x1 squares. How many squares are formed in all? Narito ang ating suggested solution. Mas mapapadali ang ating pagbilang ng mga mabubuong square sa figure kung gagamit tayo ng diagram. Meron tayong 3x5 rectangle at ito ay hinati into 1x1 squares. Mapapansin na meron tayong 3 times 5 1x1 squares or 15 na 1x1 squares. Meron din tayong mga nabubuo na 2x2 squares. Ang halimbawa ay ang nasa figure. Ito ay isang halimbawa ng 2x2 squares. Kaya kung bibilangin natin, meron tayong 1, 2, 3, 4. Ito pa ang isang halimbawa. 5, 6, 7, 8. Sa mga 2x2 squares, meron tayong 8. Nakakabuo rin ng figure ng mga 3x3 squares. Ang halimbawa ay ang nasa figure. Ito ay 3x3 squares. Meron tayong 1, 2, 3 3x3 squares na maaaring mabuo. Kaya para sa mga 3x3 squares, meron tayong 3. Pag pinagsama-sama natin ang lahat ng ito, meron tayong 26 squares na nabuo sa kabuuan. Question number 17. What is the missing number n in the proportion 9 to n equals n to 16? Narito ang ating suggested solution. Ang ating given, 9 to n equals n to 16. Sa ating proportion, ang n at n sa pangalawang
ratio ang tinatawag nating means. Ang 9 at 16 naman, ang tinatawag nating extremes. Sa cross-product property of proportion, the product of the means equals the product of the extremes. Kaya meron tayong n times n, ang means, equals 9 times 16, ang extremes. Meron tayong n squared is equal to 9 times 16, 144. Ang 144 ay product ng 12 at 12. Kaya ang n ay equal sa 12. Question number 18. The 5-digit number 8B9D8, both divisible by 4 and 6. After replacing B and D with the appropriate digits, the number formed is in its least possible value. What is the number? Narito ang ating suggested solution. Mula sa ating given, 8B9D8. Kung ito ay divisible by 4, dapat ang last 2 digit ay multiple of 4. At kung ito naman ay divisible by 6, dapat ang mabubuong number ay divisible by 2 and 3. Para mabuo ang pinakamaliit na 5-digit number, dapat ang D ay 0 or 2. Kapag ang D ay equal sa 0, meron tayong A plus B plus 9 plus 0 plus 8. Ulit, para maging divisible by 6, dapat ito ay divisible by 2 and 3. Dahil ang last digit ay even number, divisible na ito by 2, kailangan na lamang natin maging divisible by 3. Para maging divisible by 3, dapat ang sum ng lahat ng digits ay multiple of 3. 8 plus 9 is 17 plus 8, 25 plus B. Para maging divisible by 3, dapat ang B ay equal sa 2. Kung ang B ay 2 at ang D ay 0, ang mabubuo nating number ay 82908. Subukan naman natin kung ang D ay equal sa 2. Kung ang D ay equal sa 2, meron tayong 8 plus B plus 9 plus 2 plus 8. Kung ang D ay 2, ang huling dalawang digits ay magiging 28, divisible by 4, kaya ang buong number ay magiging divisible by 4. At tignan naman natin, para maging divisible by 3, dapat 8 plus B plus 9 plus 2 plus 8 ay multiple of 3. Meron tayong B plus 8 plus 9 is 17, plus 2, 19, plus 8, 27. Ang 27 ay multiple of 3 na, kaya pwedeng ang B ay equal sa 0. Kung ang B naman ay equal sa 0 at ang D ay equal sa 2, ang nabuo nating number ay 80,928. At dahil ang 80,928 ay mas maliit kaysa sa 82,908, ang ating final answer, 80,928. Question number 19. Segment AB has 4 other distinct points between its endpoints A and B. How many segments are determined by these points? Narito ang ating suggested solution. Mula sa problem, meron tayong segment kung saan ang modulo ay mga points A at B. Ayon sa problem, sa pagitan ng A at B ay meron pang 4 na distinct points. Ipagpalagay natin na ito ay ang mga points C, D, E, at F. Para mabilang ang dami ng segments na madedetermine sa isang segment na merong ilang points na natutukoy ay N
times n minus 1 divided by 2. Kung bakit natin kailangang i-divide sa 2, pansinin sa figure, ang segment AC ay kapareho rin ng segment CA. Gayun din, ang segment AB, pareho lang sila ng segment BA. Kaya, ang n times n minus 1 ay kailangan nating i-divide sa 2. Ang n ay dami ng points na nasa segment. Meron tayong 6 times 6 minus 1 divided by 2. Ito ay equal sa 15. 6 times 6 minus 1 is 30 divided by 2, 15. Question number 20. What is the sum of the first 20 even numbers starting from 2? Narito ang ating suggested solution. Kung isusulat natin ang first 20 even numbers, nagsisimula sa 2, at i-add ito, meron tayong 2 plus 4 plus 6 plus 8. Magpapatuloy ang pattern hanggang 36, 38, at ang ikadalawampung even number ay 40. Pansinin na hindi na natin kailangan i-add lahat ng ito mano-a-mano. Ang 2 at 40, pag in-add, ay 42. Ganun din ang 4 at 38. 4 plus 38 ay 42. Ibig sabihin, meron tayong 10 na magkakapares na kapag in-add ay 42. Para makuha natin ang sum, ito lamang ay 42 times 10. Meron tayong 420. Question number 21. How many pieces of coins are there in 500 peso worth of 10 centavo coins and 500 peso worth of 5 centavo coins? Para sa ating suggested solution, i-divide natin ang 500 pesos sa 10 centavo at mabibilang na natin kung ilang 10 centavo coins meron dito. Ito ay equal sa 5,000. Ganun din, i-divide natin ang 500 pesos sa 5 centavo. Ito ay 0.05 at mabibilang natin kung ilang coins meron dito. Ito ay 10,000. Pag in-add natin to, sa kabuuan, meron tayong 15,000 coins. Question number 22. What is the equivalent of the expression when written as a simple fraction? Quantity 10% plus 1% plus 0.1% plus 0.01% plus 0.001% plus, and the pattern continues, times 6. Narito ang ating suggested solution. Mula sa given, i-convert natin ang bawat percent value sa decimal value. Ang 10% ay 0.1, ang 1% naman ay 0.01, at ang 0.1% ay 0.001, at magpapatuloy sa ganitong pattern. Meron tayong 0.0001 and so on. At ang value nito, imumultiply sa 6. Kung i-add natin ang mga decimal values, meron tayong 0.1111 and so on times 6. Pag minultiply natin ito, ito ay 0.666 at ito ay repeating non-terminating decimal. Ang equivalent value sa fraction ay 2/3. Question number 23. How many halves are there in 100.75 plus 50.75? Narito ang ating suggested solution. I-add natin ang 100.75 at 50.75. Makukuha natin 151.5.
Hinahanap kung ilang halves meron sa 100.75 plus 50.75. Ibig sabihin, meron tayong 151.5 divided by 1 half. Ang 151.5 ay 151 and 1 half or 303 over 2. Ito ay dinidivide sa 1 half para sa division ng fraction. Ang operation ay magiging multiplication at ang divisor, kukunin natin ang reciprocal nito. Magiging 2 over 1. Meron tayong 303 over 2 times 2 over 1. By cancellation, meron tayong 2 over 2 equals 1. Kaya ang final answer natin, 303. Question number 24. There are 2,424 math books in the library. This is 20% of the books in the library. How many books in the library are not math books? Narito ang ating suggested solution. Ipagpalagay natin na ang n, ang number ng lahat ng libro sa library. Kung 20% ng lahat ng libro ay 2,424, meron tayong 20% is 0.2 times n is equal to 2,424. Para makuha natin ang n, meron tayong 2,424 divided by 0.2. I-divide natin ito. 2,424 divided by 0.2. Para mag-divide ng decimal, ang divisor, i-move natin 1 place to the right para maging whole number. At mag-move din tayo ng 1 place to the right para sa dividend. Magiging 24,240. Ngayon, meron tayong 24,240 divided by 2. Meron tayong 1, 4 divided by 2, 2 divided by 2, 4 divided by 2, and then move natin ng 0 pataas. Ibig sabihin, ang lahat ng libro sa library ay 12,120. Ang kailangan natin ay ang mga libro na hindi math books. I-subtract natin mula sa pangkalahatang libro ang dami ng math books. Meron tayong 12,120 minus 2,424. Meron tayong 6, 9, 10 minus 4 is 6, 11 minus 2 is 9. Ibig sabihin, merong 9,696 books na hindi math books sa library. Question number 25. If x equals 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5, what is the value of quantity x plus 1 plus 2 plus 3 plus x plus 4 plus 5 plus 6 plus x plus 7 plus 8 plus 9 plus x closed quantity multiplied by x in standard form? Narito ang ating suggested solution. Mula sa problem, meron tayong ina-add apat na value ng x at ang positive integers 1 to 9, and then ang sum nito ay i-multiply sa x. Pasimplihin natin ang expression. Meron tayong 4x plus the sum of the first 9 positive integers multiplied by the value of x. From the given, we know that x is equal to 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5. Ibig sabihin, ang x ay equal sa 15. Ang sum naman ng 1 to 9 or ng first 9 positive integers ay 45. I-substitute natin ang mga values nito sa ating required value. Meron tayong 4x. That will be 4 times 15 plus the sum of the first 9 positive integers, 45. At ang sum nito ay i-multiply sa value ng x.
15. Meron tayong 4 times 15, 60, plus 45 times 15. And then 60 plus 45 is 105 times 15. Ito ay equal sa 1,575. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay Sipnayan.